Mga idol at kabayan, nasa proseso na ang India upang matanggap ng Pilipinas ang unang batch ng Brahmos supersonic cruise missile. Kapag dumating na ang mga Brahmos missile sa bansa, ito na ang ikalawang missile defense system ng Pilipinas na pangangasiwaan ng Philippine Marine Corps. Siyempre, kudos kay dating Pangulong Duterte at dating Secretary of National Defense Lorenzana sa pagtupad ng mga pangarap ng mga Pilipino. Sa mga nagtatanong kung maraming nabili si dating Presidente Duterte, bakit 10 hanggang 15% lang ng project sa Horizon 2 ang natapos? Tara, alamin natin. BRP Andres Bonifacio, PS-17, nagpapatrolya malapit sa Scarborough Shoal. Barko ng China, ang Chinese Coast Guard 3502 ay naroroon din. Ang presensya ng barkong pandigma ng Pilipinas ay isang pagpapakita ng pag-iit ng ating karapatan sa lugar na bahagi ng West Philippine Sea. Ito ang mga balitang ating pag-uusapan dito lang sa Good News Philippines. Huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe. Mabilis lang ito, promise! Good news! BRP Andres Bonifacio, PS-17, nagpatuloy malapit sa Scarborough Shoal nang galing ang barkong pandigma ng Pilipinas sa San Fernando Seaport ng Romblon. Kitang-kita ang nilakbay ng barkong pandigma ng Pilipinas na lumapit ito sa Scarborough Shoal na naroroon din ang isang barko ng China, ang Chinese Coast Guard 3502. Ganyan dapat ipakita at igiit natin na tayo ang nagmamay-ari at siyang may karapatan sa Scarborough Shoal. Hindi natin kailangang maging agresibo. Tamang pagpapakita ng presensya sa lugar, malaking bagay na yan para sa ating mga Pilipino na hindi natin hinahayaan na ang ibang bansa ang makikinabang ng mga likas na yaman ng Pilipinas na kung saan ang mga ito ay dapat para sa ating mga Pilipino. Naku, eto pa, good news na good news. Ayon sa isang Indian defense page, nasa proseso na ang India para sa pag-deliver ng unang batch ng Brahmos supersonic cruise missile sa Pilipinas, kung saan nabili ng Pilipinas ang isang anti-ship variant supersonic cruise missile na pangasiwaan ng Philippine Marine Corps bilang shore-based anti-ship missile system. Take note mga kabayan, ang Pilipinas ang pinakaunang bansa sa mundo na magkakaroon ng export variant ito. Kinumpirma din ng isang co-director ng Brahmos Aerospace Joint Venture Company na magsisimula ang pag-deliver ng mga Brahmos missile sa Pilipinas sa taong 2023. Dagdag pa dito, 3 batteries ang nakuha ng Pilipinas. Ang export variant ng Brahmos ay kayang tamaan ang target sa layo na 290 km o 156 nautical mile. Marami na ring bansa ang sumusunod sa yapak ng Pilipinas sa Southeast Asia upang magkaroon ng Brahmos missile tulad ng Vietnam, Indonesia, Singapore at Malaysia. Maging ang Saudi Arabia at United Arab Emirates ay nagkaka-interes na rin sa Brahmos missile. Siyempre, hindi natin makakalimutan na natupad ang mga pangarap nating mga Pilipino na mabili ang Brahmos missile system na ito kung hindi dahil sa dating Pangulong Duterte at Secretary of National Defense Lorenzana na bahagi ng Armed Forces of the Philippines Modernization Program Horizon 2. Sa mga nagsasabi dati na drawing lang yan at walang nabiling pangmalakasang pangdepensa ang dating Pangulong Duterte, naku po, tanggapin nyo na ang katotohanan. Lahat ng dumating na mga military hardware sa bansa ngayon, mapa-attack helicopter, missile boat, utility helicopter, mga barkong pandigma, patrol vessel ng Philippine Coast Guard ay dahil sa pagsisikap dating Pangulong Duterte at dating Secretary of National Defense Lorenzana na gawing malakas ang Armed Forces of the Philippines bago sila bumba sa pwesto. Sasabihin na naman ng iba dyan, mali ka, Good News Philippines. Kaunti lang ang nabili ni ex-President Duterte kasi yung Horizon 2, halos 10 hanggang 15% lang ang natapos dito. Well, simple lang din ang tanong ko, noong umupo ba sa pwesto si dating Pangulong Duterte, 100% bang natapos ang Horizon 1? O diba, hindi nyo ba alam na yung Horizon 1 project ay itinuloy din ni ex-President Duterte? Kaya yan din ang isa sa mga dahilan kung bakit yung mga project na dapat sana ay nakatuon sa Horizon 2 para sa external defense ng bansa ay hindi natapos. Maraming salamat ang tagahatid ng balita. Good News Philippines. Mabuhay ang mga Pilipino. Mabuhay ang Pilipinas. Laban Pinas.